Hello, magandang araw mga ka-friendship. Meron akong halaman na gustong i-share sa inyo. Hindi ko alam kung halaman ito o damo. So, napakaganda mga ka-friendship. Tignan ninyo. Ang halaman na pinulot sa bukid. Yan, napasama na sa ating mga halaman dito sa gilid ng mga puno. At ito na mga ka-friendship, ang halaman na napulot ko at nilipat ko na sa maliit na paso. Ayan, tignan ninyo. Ang kanyang dahon, kung kilala nyo ang halaman na ito o damo, hindi ko alam kung halaman ba ito at may bulaklak siya mga ka-friendship o ayan, tingnan ninyo mabuti, dilaw ang kanyang bulaklak at mahaba ang kanyang stem, ang kanyang tangkay. Ayan o, nasa ibabaw ang bulaklak, napulot ko lang dyan sa bukid. Ayan o diba, ang cute at yung kanyang dahon ay variegated. Nag-iiba ang kulay ng kanyang dahon. Tingnan natin dito. Maupo tayo dito mga ka-friendship at medyo nangangali na yung aking kamay. Mahirap pag walang magka-camera dito. So ayan. O diba tingnan ninyo ang kanyang bulaklak, ang kanyang dahon. Naku ka-friendship, manipis lang ang kanyang dahon. Pero mahahaba at parang ano siya, pabilog. Diba? Ayan o, tingnan ninyong mabuti. Ayan. Pabilog siya mga ka-friendship. Pabilog na paikot. Ayan, nasa isang direksyon lang mga ka-friendship. So ganyan o, tignan ninyo. Parang nyog. Hindi ko alam kung tataas ito dahil first time ko lang itong makita mga ka-friendship. So yan o, ako'y namangha sa halaman na ito. Tignan ninyong mabuti ang kanyang dahon. Diba, nasa isang lugar lang siya at palibot, pabilog. So, anong klaseng halaman to mga ka-friendship? Ayan, at napulot ko lang yan mga ka-friendship dahil namangha ako sa kanyang itsura. At ang kanyang bulaklak ay dilaw na maliliit. Ayan mga ka-friendship, oh. Diba? Weird. Weird plants. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. So, kung alam nyo ang pangalan ng halaman na ito, please comment down below para malaman natin lahat kung anong klaseng halaman ba ito mga ka-friendship. Tanong ko lang, friends, nagandahan ba kayo sa halaman na ito? Eto, titigan nating mabuti. Napakaganda, no? Ayan, binabalik-balikan ko to mga ka-friendship kung anong itsura sa susunod na mga ibang araw. Anong masasabi mo, friend? So, ako'y talagang napahanga sa halaman na ito. Ngayon lang ako nakakita, first time. That's all for today, friends. Bye!